pangalang Lucifer, ang pinakamagandang anghel at pinakamagandang pangalan ng mga angels nung panahon na hindi pa nagre-rebelde si Lucifer sa ating Diyos. Hello, what's up ang sangga? This is me once again. I'm back. Huwag niyo pong kalilimutan na i-subscribe ang ating channel, i-click ang bell at i-click ang all. Halos lahat ng tao sa mundong ibabaw ay kilala ang pangalan ni Lucifer bilang isang Satanas at hari ng kadiliman. Ngunit kung pag-uusapan po natin ang simula ni Lucifer, ang pangalang Lucifer mga sangkay ay matatawag po natin na pinakamagandang pangalan nung panahon na hindi pa siya nagre-rebelde sa ating Panginoong Diyos. Ang banal na aklat o Biblia mga sangkay ay idinidescribe si Satan Lucifer bilang isang napakagandang anghel. Satan was likely the highest of all angels, the anointed cherub, the most beautiful of all of God's creations. Isipin na po natin lahat ng mga anghel, mga sangkay, kung gaano kagaganda at ka-very powerful. Naiiba pa rin po itong si Lucifer. Dahil kung babasahin po natin ang Biblia, ang pagka-describe po sa kanya ay pinaka-maganda sa lahat po ng nilalang. Ngunit mga sangkay, sa kabila ng pagiging angat niya sa mga anghel, hindi po siya nakuntento sa kanyang posisyon. Naghangad pa po siya ng mas mataas pa na gusto na rin po niyang higitan ang ating Panginoon. Satan desired to be God, na naging dahilan ito mga sangkay kung bakit sinipa po siya ng ating Panginoon palabas sa kaharian ng Diyos at inilaglag sa mundong ibabaw. Ang mga anghel mga sangkay ay naunang likhain ng ating Panginoong Diyos bago pa man likhain ang tao. Nariyan ang mga anghel mga sangkay kasama po si Lucifer nung likhain ng ating Panginoong Diyos ang sanlibutang ito at buong universe. Kasama na rin po ang tao. Alam na alam po niya kung gaano kamakapangyarihan ng ating Panginoong Diyos na hindi kayang pantayan ng kahit na sino pang anghel na makapangyarihan. Ayon po sa Job chapter 38, nasaan ka nang likhain ko ang mundo? Kung talagang may alam ka, lahat ay sabihin mo. Sino ang nagpasya tungkol sa lawak nito? Sino ang sumukat? Alam mo ba ito? Sino ang may hawak ng mga haligi ng mundo? Sino ang naglagay ng mga panulukang bato noong umagang iyon? Ang mga bituwi, nag-awitan at mga nilalang sa langit sa tuwa'y nagsigawan. Alam ni Satan Lucifer na ang makapangyarihang Diyos ang naglalang sa lahat ng bagay sa mundo, maging ang mga sukat. Ngunit sa kabila ng mga sangkay, nagrebelde pa rin po siya sa harapan ng Diyos at nag-cause ng damage nung likhain ng ating Panginoon ang sanlibutang ito kasama na po ang tao. Gaya ng isang tao mga sangkay na nilikha ng ating Panginoong Diyos, itong mga anghel ay mayroon din pong kalayaan na magdesisyon sa kung ano ang kanilang tatahakin. Ngunit mas maraming mga anghel, mga sangkay ang hindi po nawawala sa kalooban ng Diyos maliban na lamang po kay Satan Lucifer, na at that time nasa kaharian siya ng Diyos. Napakaganda ng kanyang kalagayan, hinahangaan po ng maraming mga anghel at mga nilalang. Ngunit mga sangkay, naisipan pa rin po niya na maging Diyos kagaya ng naglikha sa kanya, at ito ay malaking kasalanan sa harapan ng tagapaglikha. Bagamat nakuha niya po ang maraming mga anghel, hindi pa rin po sila naging matagumpay mga sangkay, dahil nga ang Diyos ay Diyos at hindi po yan kayang pantayan ng kahit na sinong nilikha lamang. Sila po ay itinapon sa lupa, sa lupang nilikha rin ng ating Panginoong Diyos. Ito po ay ang ating planeta. At ang una po nilang nabiktima, walang iba kundi si Adam and Eve doon po sa Garden of Eden. Ayon po sa Isaiah chapter 14, nahulog ka mula sa langit, ikaw na tinatawag na tala sa umaga, ibinagsak ka sa lupa, ikaw na nagpasuko ng mga bansa. Sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit at ilalagay ko ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa itaas ng bundok na pinagtitipunan ng mga Diyos sa bandang hilaga. Aakyat ako sa itaas. At ito po ang pinakamatinding salita na sinabi ni Lucifer na naging dahilan kung bakit po siya ibinagsak ng ating Panginoon. Ayon po sa kanya, aakyat ako sa itaas ng mga ulap at magiging gaya ng kataas-taasang Diyos. Kung mapapansin niyo po mga sangkay,
ang panghuling salita na kanyang sinabi na gagayahin niya po o magiging isa po siya sa kataas-taasang Diyos. Ibig sabihin, mas magiging isa po siyang supreme na kagaya po ng tagapaglikha. Ito po ang kaisa-isang rason, mga sangkay, kung bakit itong si Satan Lucifer na may napakagandang pangalan at pinakamagandang nilikha ng ating Panginoon, inihulog sa lupa dahil po sa kanyang pagmamataas na ang akala niya sa kanyang talento at kanyang galing, mga sangkay, siya na po ay may kakayahan na maging kagaya ng Diyos. Sa passage na ito, mga sangkay, kitang-kita ang pagmamataas ni Satan Lucifer. Madalas na pong binabanggit dito ang ako, ako, ako. Gaya na lamang po ng sinabi niyang, I will ascend to the heavens. I will raise my throne above the stars of God. I will sit enthroned on the mount of assembly. I will ascend above the tops of the clouds. I will make myself like the Most High. Ito po ay nakakakilabot na statement ng isang anghel na nilikha lamang din po kagaya ng tao ng ating Panginoong Diyos. Ipinapakita, mga sangkay, ng salita ng Diyos na itong si Lucifer, simula po nung nilikha ng ating Panginoon, ay talagang namang hinahangaan ng maraming mga anghel sa langit dahil nga po sa espesyal na pagkalikha sa kanya. Ayon po sa Ezekiel chapter 28, hinirang kita bilang kirubin na magbabantay sa banal kong bundok. Lumalakad ka sa gitna ng nagniningning na bato. Walang maipipintas sa pamumuhay mo mula pa nang isinilang ka hanggang sa maisipan mong gumawa ng masama. Malinaw na ipinapakita ng salita ng Diyos kung sino itong Lucifer sa mga unang panahon bago po siya magrebelde. Siya po ay kahangahangang anghel sa langit. Ngunit, mga sangkay, ito rin po ang nagbigay pag-iisip sa kanya, mga sangkay, na gumawa ng kasamaan at gustuhing higitan ang ating Panginoong Diyos. Pride ang nagdala sa kanya o pagmamataas ang nagpabagsak kay Satan Lucifer, na hanggang sa ngayon, mga sangkay, narito po siya sa mundong ibabaw, nagahasik ng kung anumang mga kasalanan o kalapastanganan laban po sa ating Panginoon. Ayon po sa Biblia, mga sangkay, ang pagunlad mo sa pangangalakal ang naging dahilan ng pagmamalupit mo at pagkakasala. Kaya pinalayas kita sa aking banal na bundok. Pinaalis kita mula sa mga nagniningning na mga bato. And in verse 17, isang matinding salita mula sa banal na aklat na nag-describe kay Satan Lucifer, kung kaya tinatawag po siya ngayong Satanas. Naging mayabang ka dahil sa kagandahan mo, at ang karunungan mo'y ginamit mo sa paggawa ng masama para maging sikat ka. Ito ang dahilan kung bakit ibinagsak kita sa lupa sa harap ng mga hari upang magsilbing babala sa kanila. Magpahanggang ngayon, mga sangkay, itong si Satanas ay kaparehas na kaparehas pa rin po ang ginagawa mula sa langit. Hanggang ngayon, gumagawa pa rin po siya ng mga bagay na magdi-divide sa maraming naglilingkod sa ating Panginoong Diyos, dahil alam po niya na nalalapit na po ang paghuhukom at dadanasin na po niya ang hinagpis araw at gabi sa impyerno. Ang una pong biktima ni Satanas, mga sangkay, o ni Satan Lucifer, wala pong iba kundi ang unang tao na nilikha ng ating Panginoong Diyos, si Adan at Eva. Sila po ay nasa lugar din na perpekto, ngunit pinasok po sila ni Satanas. At nangyari, mga sangkay, ang malaking depekto sa tao at sa lahat ng nilikha. Ayon po sa Genesis, bakit mo ginawa ang mga bagay na iyon? Tanong ng Panginoong Yahweh sa babae o kay Eva. Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain. Ito po yung sagot ni Eva, mga sangkay. Sila po yung naunang nabiktima bago pa man umusbong ang grabing kasalanan ngayon ng tao. So kung babalikan po natin ang umpisa, wala pong ibang gumawa ng paghihimagsik laban sa ating Panginoong Diyos, kundi si Lucifer lamang na naging dahilan, mga sangkay, kung bakit ang mundong ibabaw maging ang tao ay hindi na rin po naging perpekto. Kung kaya't, mga sangkay, hinihiling lagi ng ating Panginoong Diyos o itinuturo sa banal na aklat na magkaroon po tayo ng koneksyon muli sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng pananalangin at paglilingkod ng tapat sa Kanya. Si Satan Lucifer kasama po ang 1/3 angels ay nasa mundong ibabaw ng daraya ngayon. Subalit, may information po sa Bible, mga sangkay, na sinasabi po dito sa Book of Job na itong si Satanas ay mayroon pong access pa rin sa langit, na pwede po siyang magpabalik-balik doon. Job chapter 1, sabi po dito, dumating ang araw na ang mga anak ng Diyos ay humarap kay Yahweh, at naroon din si Satanas.
Tinanong ni Yahweh si Satanas, ano bang pinagkakaabalahan mo ngayon? Sagot naman ni Satanas mga sangkay, nagpapabalik-balik ako sa lahat ng sulok ng daigdig. Hati ang opinion dito mga sangkay ng mga Bible scholars. May ilan na nagsasabi na up to now, itong si Satan Lucifer ay mayroon pong access pa rin sa langit. Ayon po sa sinasabi ng Biblia na kaya niya pong bumalik doon sa langit at bumalik na naman sa lupa. May iilan din naman mga sangkay na ang kanilang paniniwala na itong access ni Satanas sa kaharian ng Diyos doon sa langit ay naputol nung si Jesus Christ ay ipinako sa krus dahil dito natapos ang sumpa ng tao kay Satan Lucifer. Magpahanggang ngayon mga sangkay ay nagaganap pa rin ang digmaan sa pagitan ng mga fallen angels sa pinangungunahan po ni Satan Lucifer laban po sa puwersa ng liwanag o mga anghel na sumusunod pa rin sa kalooban ng Panginoon at sila po ay pinangungunahan naman ng archangel na si Michael, ang pinakamalakas na warrior sa lahat ng mga anghel. Ngunit ang magiging katapusan ni Satan Lucifer at ng demonic forces ay nakasaad po sa Book of Revelation na sila po ay ihuhulog sa dagat-dagatang apoy o itatapon po sa impyerno sa araw po ng paghuhukom. Ngunit mga sangkay, hindi lamang po sila ang mapupunta doon. Marami rin po sa mga nilikha ng ating Panginoong Diyos na tao ang makakasama ni Satan Lucifer dahil po sa free will ng isang tao na ang naging desisyon ng marami sa mga tao ayon sa Biblia ay ang paggawa ng kasamaan na makikita na rin po natin yan sa mundong ibabaw na ang super majority nagkakaisa po sa paggawa ng mga karumal-dumal sa harapan ng ating Panginoon. Kung kaya't itong impyerno na dapat sana ay para lamang kay Satan Lucifer at ng demonic forces, magiging kabahagi na rin po dito ang maraming tao na naniwala o napaniwala ni Satan Lucifer sa mundong ibabaw ngayon. Kaya naman huwag po tayong patataya kay Satanas o papaloko sa mga pang-uudyok ni Satan Lucifer